Arestado ang isang 25 anyos na lalaki matapos na makumpiskahan ng mahigit kumulang 350,000 pesos na halaga ng droga sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay San Isidro Village, Verac, Catanduanes kahapon, Nobyembre 30. Na-recover sa kanya ang hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na humigit kumulang 50 gramo at iba pang drug items. Ayon kay Police Major Kenneth Ding Gutierrez, hepe ng Verac Municipal Police Station, matagal na ring binabantayan ng operatiba ang sospek. Street level individual po siya. Hindi po siya high value individual. From the the Barangay Intelligence Network po. Sila po yung nagpaabot na ito pong taong ito ay nagbebenta ng illegal na droga, nagdi-deliver. At lagi po may mga tao doon sa kanilang lugar na hindi naman nila kilala. Ni-report po, simula po nung report na yun, ang Regional Drug Enforcement Unit po, saka kami nagsagawa po ng validation and intelligence monitoring hanggang mahuli nga po ito. Naging matagumpay ang isinagawang buy-bust operation sa tulong ng pinagsanib puwersang aksyon ng mga tauhan ng Verac MPS, Regional Police Drug Enforcement Unit 5 at Police Intelligence Unit. Same as usual po na tumigil na sila sa paggamit ng illegal na droga o pagbibenta ng illegal na droga dahil ang gobyerno po hindi tumitigil para sila ay makuli. Dahil malaki po ang epekto na ginagawa nila o masamang epekto na idinudulot nila sa lipunan, sa mga kabataan, sa pamilya. Sa mga mamamayan po, nagpapasalamat po kami sa mga tumutulong sa amin sa pagbibigay ng impormasyon para po yung aming mga operasyon laban dito sa illegal na droga ay tuloy-tuloy para po sa ikatatahimik ng bayan ng Verac. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Verac MPS ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.